Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Ako si Dwayne at ito ang duwata kong asawa na si Shanta. We are back on YouTube. We've been gone for so long, You've baby. been gone for so long. I uploaded in my channel. Kailan ka nag-upload? 3 days ago. Kaya Kaya punta kayo sa channel ko kasi nag-upload ako parati. kasi pumunta kami ng Siargao. Doon sa Siargao, di ba? Oo nga, no? Busog ka dito. Inis. Pumunta kami ng Siargao, tapos pumunta din kami sa Ilocos Norte. Ilocano tayo doon. Ilocos Sur din. Oo, Ilocos Sur, We just Ilocos said Norte. Norte. Basta Ilocos, alam mo na yan. Kailangan daanan mo yung Ilocos Sur bago dumating ka sa Ilocos Norte, di ba? Ewan ko sa'yo. So, abangan niyo po ang mga video na yan sa Siargao at sa Ilocos Sur at Ilocos Norte. Alaka, ano yan, Shanta? Tada! We have Duante merch! Sorry ako. People have been asking us for Duante merchandise for like over a year now. So we finally have it. We have 3 different kinds of t-shirts, okay? You can get this one I'm wearing, the one Shanta is wearing, or this one. Ayan. Ito, gustong-gusto ko din to. Basta yung mga white, mga favorite. Ang cute, di ba? Ano Ang siya, ganda. sublimation siya. So, yung t-shirt namin, combination ng cotton tsaka polyester. So, 70% cotton, 30% polyester. Tama siya. Hindi siya yung parang plastic, hindi din siya yung nakaumbok. So, part na siya ng t-shirt. So, pag kahit laban mo siya, hindi siya laban-laban. Hindi Diba? siya matatanggal. Yan ang maganda sa sublimation printing kasi parang bahagi na siya ng tela. Like, parang walang nakadikit sa shirt. As in, like, Tela na part talaga. na siya ng shirt. Di ba? Yan ang astig. Yan, Yung mga kasi white fresh and na black, fresh. etong dalawang ito, my shirt and this shirt, they are printed on cotton. Okay? So, vinyl ang print. Yung sublimation printing is the watercolor. So, pwede kayo bumili ng Duante merchandise sa website na to. Right there! www.duantemerch.com. Ito yung suot ng baby natin. Oh. Ito yung suot. Sobrang nakakamiss mag-YouTube, di ba, Shanta? We've been so Ewan ko freaking busy. We've been super busy. Oh my gosh. Okay, from now on, Shanta, we're gonna upload more regularly, no? Dapat mag-everyday ka. Dapat araw-araw, pero hindi kaya kasi may events tayo, tapos mag-organize pa tayo ng merchandise. Hindi namin kaya ng everyday kasi umalis talaga kami sa bahay namin. Tapos may times na hindi na kami makakapag-upload for that day. Kasi hindi lang YouTube yung ginagawa namin. Tomo. Okay, Shanta. Maraming nagtatanong sa atin kung kailan tayo magkabebe. When is my bebe having a bebe? So, dami din nagtatanong kung buntis na si Shanta, di ba? Nung napanood nila yung reaction video sa wedding video natin, daming nagtanong, hala, buntis na si Shanta, congrats! Oo, kasi yung damit ko nun parang flowy siya, tapos garter yung dito sa baba, so parang umumbok siya. Buntis ka Wala, na daw. that was- May nag-congratulations pa. Pero diba, that was just like 2 months after kinasal tayo. Oo nga, no? Kumusta naman, buntis na agad? Alright, so the big question is Shanta pregnant? Ikaw ang dapat sumagot kasi ikaw ang tinatanungan. Tama ba? Tinatanong. Tinatanong. Ayan. Alright, ladies and gentlemen, the question you've all been waiting for. Buntis ka na ba? Ladies and gentlemen, buntis po ako ng pagkain! Alam nyo, yung mga post ko sa Instagram, tinatanong nila kasi malaki yung tiyan ko, buntis na ba si Ate Shanta? Hindi po ako buntis. Kumakain lang po talaga ako ng madami, kaya malaki yung tiyan ko. Hindi siya buntis, busog lang. Ayan o. Tingnan nyo yan. No, Shanta is not pregnant, okay? So, the next question is, when are we having a bebe? Diba? When is the bebe having a bebe? Yes, when are we gonna have a pangalawang bebe dito sa bahay? Abangan. Kasi ikaw, pa-bebe. Dapat may bebe tayo para may bebe at isang pa-bebe. Abangan nyo next year. Next year! Okay, yes. Next year, 2019, that's when we're planning to have a bebe. So, sa mga nagtatanong, hindi talaga kami nagtatry magka-baby. Magka-baby na. Hindi ko na tuloy alam paano magsabi ng baby. Hindi talaga kami nagtatry magkaroon ng baby this year. Next year pa, okay? Antayin Yes. nyo. Next Talagang year is the gumagaling year. Ever since we got... Next year is the year when we plan to have a bebe. Ever since we got married, we always planned on
2019, di ba? 19 ba? 2019 will be the year of the Duwanta Bebe. So, Yeah. yun, Ito yung excited tanong, na kami. kasi maraming nagsasabi, sa comments na, mag-baby ka na kasi matanda ka na. Ano masasabi mo dun? Huwag niyo pinapastress si Shanta kasi siya ang magkabebe, hindi kayo. Diba? Hindi naman ako na-stress. It'll be good to have a bebe because I will be a father na. I'm 28 years old, dapat father na ako. Ikaw 34 ka na nga, dapat lola ka na. Grabe. Ayan. So I'm excited. We're finally ready to have a bebe next year. Finally ready. Diba, pagkatapos ng kasal, we wanted time to ourselves, to really bond as Oh, husband and kasi- wife, right? Without just like having a bebe straight away and then everything is magulo and we haven't bonded properly yet, things like that. Lalo Yeah. na interracial couple kami, Oo. diba? Kailangan kilalanin namin ang isa't isa. Oh, ng- plus diba, hindi naman namin ginagawa yung mga hindi dapat gawin before kami kinasal. So, yun talaga, hindi talaga kami magkaka-baby. Oo, diba? Kasi yun yung belief namin, yung after marriage pa. Tama. Yun. Kung nagtatanong kayo bakit ang tagal na tas wala pa rin kaming baby. Kasi spend pa namin yung time namin after kinasal kami, di ba? Tumo. One of the best things is we'll be able to have a bebe with us in our Duwanta fam videos, di ba? It'll be like, ako si Dwayne, eto ang asawa ko, eto ang bebe namin. Tsaka isa pa, we really wanted to save money as well, right? Save to prepare for a bebe rather than have no money and then magka-bebe and then we cannot feed the bebe, di ba? Pero hindi naman over-saving na sobrang kailangan milyonaryo muna bago magka-baby. So next year is the year when we will have a baby. So there you go. That is your answer sa lahat ng nagtatanong. We thought this video would be fitting as the topic of bebe is viral at the moment in the Philippines dahil magka-bebe na si Marian Rivera. Second baby nila. Yeah, second baby And nila. it's a boy! Ayan, so we thought we'd finally answer the question that everyone keeps on asking sa lahat ng post namin sa Facebook, YouTube, kahit sa Instagram. Like daming So, nagtatanong. nakikidingdong Marian ka. Ha? Kasi tinatanong din nila kung anong gusto mong first baby. Boy or girl? You should answer that. Oh, yeah. Anong gusto mo, Shanta? Lalaki, babae? Kasi ikaw ang magkabebe, dapat ikaw ang Kahit okay naman. Pero, syempre, parang gusto ko yung girl. Kasi magdadamit siya, ng cute na damit. Tapos mag-OOTD kaming dalawa. Ikaw. Para sa akin, Answer the question. Hindi ko alam. You wanted the Gusto girl. ko kambal. Isang lalaki, isang babae. Hindi nga pwedeng kambal kasi wala kami sa family namin kambal. Meron ata kami. Oh, meron kami. Meron din kami sa family namin girl Oh, and boy. diba? So, sige, kambal. Ikaw magbubuntis ng lalaki, ako magbubuntis ng babae. Takot ka ba mag-anak? Oh my gosh! Takot ka Oh, ba? syempre, masakit yun. Sabi nila yun yung pinakamasakit sa lahat ng masakit. Physical pain. Hindi ba? Ganun Tapos ba? sinasabi nila may painless naman, pero parang, ewan ko, di ba mas maganda pag nanganak ka talaga ng nanganak? Ano ba yung painless? Hindi ko din alam. Magre-research pa ako. Paano pag sabihan ka ng mga nurses na kailangan ka mag-cesarean? Wala tayong magagawa, yun yung sabi nila. Wala. You will have a big peklat dito, I di don't ba? care, hindi naman ako nagtutupis. Wala akong pakialam kung magka-peklat ako, I don't care. Basta yung hindi lang siya masakit. Like after, di ba, what if after na, like, hindi siya pwedeng ma-stretch kasi cut yun eh. Hindi siya pwedeng like mabinat, Grabe ganyan. na. It's so Sakit. masakit isipin Oo, no? tapos alam mo, pag nagsisaryan ka, like nakahiga ka dun sa table, tapos may ganyan, malaking, like karayom, tapos tutusok sa may spine mo banda. Grabe. Yeah. Pwede bang ikaw na lang mga anak? Parang, tumatanda ng ovaries mo eh. Anong parang? Tumatanda talaga. There you have it, Duwanta Fam. Duwanta Bebe 2019 is coming, alright? Maraming salamat sa panunood sa mga video namin ni Shanta. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa Duwanta Fam and making this channel possible. Alright, Bebe. Follow niyo po ako sa channel ko at saka sa Instagram ko. Abangan niyo po ang mga adventure namin sa Siargao at saka Ilocos Norte, At saka Bisaya, Ilocos and Sur. Ilocano. Yeah! Woohoo! Alright, everybody, Duwanta is out. Wow! Take you home to mama. Wanna spend
If you want to buy Duanta merch, link is in the description of this video. It's only available for the Philippines at the moment, okay? So if you live abroad, we don't yet have a service available for delivering abroad, but we will sometime in the future. For now, sa Pilipinas lang, okay? Bili na kayo dun! Ganda pa! Yeah.